channel. Bakit ka nga ba nandito sa channel ko? Dahil ba sa title ng video na to na paano kumita sa YouTube kahit na small YouTuber ka pa lang. Tama ka ng pinapanood na video, kaya wag mo nang i-close to dahil alam ko gustong-gusto mong kumita sa YouTube kahit na small YouTuber ka pa lang. At kung interesado ka kung paano nga ba ang gagawin para kumita sa YouTube kahit na small YouTuber ka pa lang, then please keep on watching. Unang-una sa lahat, alam naman natin na ano nga ba yun? Bakit nga ba kumikita? Bakit kumikita dito sa YouTube? Dahil sa monetize video. Yes, meron pong nagra-run na ads dito sa mga YouTube videos na naka-upload kung monetize na yung iyong channel. So, paano nga ba ma-monetize ang channel ng isang YouTuber? Ang pinaka-latest na kailangan gawin ay dapat meron kang 1,000 subscribers at kailangan mo din ng 4,000 watch hours. Medyo mahirap pala dahil kailangan pa ng 1,000 subscribers. Pero kung small-time YouTuber ka pa lang at talagang gustong-gusto mo or you're so passionate about what you're doing here on YouTube, syempre, kahit na yung pagkita ay importante, hindi muna natin iisipin yon as a small-time YouTuber. Ano yung una mong iisipin? Kailangan as a small-time YouTuber is, ang pinaka-goal mo muna pag nag-umpisa ka ay makakuha ka ng 1,000 subscribers at makakuha ka din ng 4,000 watch hours. 4,000 watch hours, ang ibig sabihin lang naman nun ay yung total nung kung gaano katagal pinapanood yung mga video mo. So, the more videos that you have at the more videos na pinapanood ng mga audience, magiging interesado sila. Mga videos na interesting and trending, yan. Ganyan dapat yung mga una mong gawin na YouTube videos kapag small-time YouTuber ka pala para sure ka na mapapadali na makuha mo yung 4,000 watch hours and also yung 1,000 subscribers dahil karamihan naman ng mga audience dito sa YouTube ay alam natin na nagsusubscribe at manonood ulit sa'yo kung maganda yung content mo at kung interesado sila sa mga ina-upload mo. Kung gusto niyo ng mas detailed na video kung paano nga ba kumita sa YouTube, kung magkano ang kinikita sa YouTube, meron akong old video, lalagay ko dyan sa taas at sa may description box para mapanood nyo kung interesado kayo. Pero nagbabalak din ako na gumawa ng updated video dahil ang tagal na 2 years ago pa yata or magti 3 years na. So, medyo outdated na siya. Kaya comment down below na lang kayo kung interesado pa ba kayo malaman kung magkano yung kita sa YouTube and yung mga updated na kailangan gawin. Step by step tutorial and other information na makakatulong sa inyo bilang small-time YouTuber. Number 2, bukod dun sa alam natin na monetize videos, meron pang ibang way ng pagkakakitaan dito sa YouTube. Yes, you heard it right! At ito ay sa pamamagitan ng sponsorship or collaboration. Yes, kahit na small YouTuber ka pa lang, merong mga brands dyan na handang makipag-collaboration sa'yo at handa kang bigyan ng sponsorship. So, paano nga ba? Madali lang naman yun kasi karamihan sa mga brands na yan, sila guys ang nagre-reach out. Magugulat ka na lang. Kaya ang pinaka-importante sa lahat, yung description box mo dyan sa baba ng YouTube channel mo, sa mga ina-upload mo, dapat lagi nakalagay dyan yung email address mo or kung saan pa man sila pwedeng mag-contact sa'yo kapag interesado nga silang mag-sponsor sa'yo. Simple lang naman yan, guys. Alam ko nako-curious kayo kasi ganyan din ako dati nung nag-start pa lang ako. Paano nga ba binibigyan yung mga YouTuber ng brands ng mga pinapadalan sila ng mga PR packages and yung iba naman talagang yung sponsorship na bibigyan pa sila or babayaran pa sila ng pera bukod dun sa ipapadalang package sa kanila. Yung brand, yung mismong mag-i-email sa'yo, magugulat ka na lang. Kaya dapat lagi mo rin chinecheck yung iyong email. Siyempre, formal way yun kapag tatanungin nila kung interesado ka ba. Nandun din naman yung mga details kung sponsorship ba yun na need ka nilang bayaran or parang ex-deal or collaboration. Ang pinagkaiba kasi ng ex-deal or collaboration at sponsorship ay babayaran ka nila. So, may fee ka. Pera, as in pera. Tanungin nila kung magkano yung fee sa'yo kapag nag-post ka ng ganito sa YouTube, sa Instagram, or sa Facebook. Minsan naman, depende sa kanila kung saang platform lang ba nila gusto. Tapos, yung ex-deal or collaboration naman, ay tatanungin nila kung pwede ba silang magpadala ng product sa'yo at pwede mo bang i-feature yung product na yun sa YouTube channel mo or sa Instagram account and other social media platforms mo. Ang pinakamaganda ron, dahil nga small YouTuber ka pa lang, syempre, hindi ka pa nga naman masyadong kilala, hindi pa masyadong sikat, hindi pa kagaya ng mga talagang milyon-milyon na subscribers na sikat dito sa YouTube. Pero, binigyan ka nila ng opportunity na
i-collaborate sila at ma-sponsor nila. So, kahit na ano dun sa dalawa na yun, sponsorship man yan or collaboration man yan, panalo ka na rin. Bakit? As a small YouTuber, binigyan ka nila ng chance at pinagkatiwalaan ka nila. Ibig sabihin, maganda yung nakikita nila sa mga content mo. So, kapag nag-umpisa na yun, masusunod na ng masusunod yun, may mga brands na naghahanap ng mapopromote pa, ayan, and makikita nila yung mga posts mo at i-reach out ka din nila. So, minsan kasi guys, ito, nung nag-umpisa naman ako, hindi pa naman ako kagad yung sponsorship talaga na may bayad. Karamihan, actually hanggang ngayon, karamihan talaga, collaboration or XD lang na parang i-feature mo lang sila, magpapadala sila ng PR package sa'yo. Pero kung iisipin mo, panalo ka na doon. Grabe, lalo na yung mga kilalang brands ng, ako kasi, di ba, mga makeup, lifestyle, ganyan, mga damit, fashion, yung mga nagpapadala. Kung isipin mo, pag tinotal mo yung mga pinadala nila sa'yo, libo-libo din yun. Minsan, pag tinototal ko, syempre, curious ako. Syempre, curious ang ating yung girl. Tinototal ko magkano yung mga pinapadala. So, parang umabot siya ng 1,000, 3,000, 4,000. So, you get to try their brands or their products. Then, in exchange, pa-promote mo lang sila. So, di ba, parang wala ka na rin talo. Kasi, parang nagkaroon ka din nung pinaka-product nila. Na-try mo din yung product nila. Lalo na kung maganda talaga yung product. So, syempre, ang pinaka-advice ko lang naman dyan, wag naman lahat ng mag-email sa inyo ng sponsorship or collaboration is tanggapin nyo. Bakit? Dahil meron naman tayong certain na content or sinusunod na content dito sa ating channel. Halimbawa, sa channel ko, ang aking mga content ay beauty, fashion, lifestyle, vlogs, ganyan. Tapos, pag may nag-email sa akin na yung parang ano ba yung halimbawa, mga parts ng motor, ganyan. Kasi diba yung mga motovlog naman dito sa YouTube. So, ayan, kapag may nag-email sa akin, parang paano magiging interesado yung audience ko dun? Baka mainis pa sa akin yung mga subscribers or viewers ko dahil bakit may ganyan? Hindi kami interesado sa ganyan. So, ayun, saka yung kung sa tingin mo ba na maganda ba talaga yung quality ng product na yun? Or baka meron ng mga bad reviews dun na talagang napatunayan na. So, wag mo nang isaalang-alang naman yung pangalan mo dahil gusto mo lang ng free product kasi. Dahil gusto mo lang ng free product or ng mabayaran para sa sponsorship, is tatanggapin mo. Kung alam mo naman na pala na madami ng bad reviews or hindi pala maganda yung brand na gusto makapag-collaborate sa'yo, di ba? Pangit naman yun. So, dala-dala mo rin kasi yung pangalan mo dyan sa pagbablog. Unless, hindi mo totoong pangalan, pero di ba? Karamihan naman, dahil we tend to share our lives in social media, in this platform, YouTube, is talagang dala natin yung pangalan at pagkatao natin kapag nag-promote tayo ng isang product or ng brand and kung ano pa man yan. Third, and the last one, is affiliate program. Kung hindi pa po kayo familiar sa affiliate program, syempre, papaalam ko sa inyo para malaman nyo, diba? So, ang affiliate program is, kagaya sa Lazada, alam nyo naman yung Lazada, e-commerce application or website, ganyan. Tapos, merong affiliate program si Lazada. Mag-a-apply ka lang sa kanya para dun sa affiliate program na yan. Ano nga ba yung ginagawa sa affiliate program? So, simple lang yung ginagawa sa affiliate program. Gagawa ka lang ng account kapag na-approve ka. Tapos, yung products na binibenta ng mga merchants ay depende sa'yo kung ano doon yung gusto mong gawan ng affiliate program mo. So, karamihan yan, kung napapansin nyo sa mga YouTubers, actually, napapansin ko din to sa yung mga big-time YouTubers na, sana all, baka naman, subscribe kayo after yung manood ng video na to. So, ayan, meron silang mga link sa description box nila. Kung ayaw nyo maniwala sa akin, tingnan nyo. Try nyo lang. Huwag lang isa. Baka naman isa lang sabihin nyo. Fake news ako. Pero meron talaga akong mga nakitaan ng gano'n. Meron silang link ng mga products sa description box nila. Tapos kapag clinic mo yon at nag-iinteresado kang bilhin yon at binili mo dun sa link na clinic mo na yon, magkakaroon sila ng commission doon sa binili mo na yon. Depende na lang yung mga percentage ng commission. Doon ako hindi sure. Dahil alam ko, iba-iba po ng percentage ng commission kada affiliate program. Depende kung saan nga kayo sasaling affiliate program. So, ayun, diba parang simple lang. Nag-apply ka lang ng affiliate program. Tapos, nilagay mo lang yung link dyan sa description box mo and may naging interesado, binili nila, and magkakaroon ka na ng commission. Yay! Money! Tapos, ang pinaka-tip ko pa dyan, yung mga product na yun is talagang yung magagandang product talaga. Napapansin ko yung mga minsan nilalagay ng mga YouTuber dyan, yung
camera that I am using, halimbawa ako, camera that I am using, Canon G7X Mark II. Tapos, meron palang nagbebenta ng Canon G7X Mark II sa Lazada. And, yun, nilagay ko yung link na yun dyan. Tapos, kahit na hindi ko naman talaga doon binili yung aking G7X Mark II, pero dahil nga nagtitinda yun ang G7X Mark II, at bumili kayo doon dahil naganda kayo sa camera ko. At sabi nyo, gusto ko din ng camera ni Ate Monica or ni Monica. Ayan, binili nyo. Magkakaroon ako ng commission doon. Pero wala akong ganun na, yung sa mga ganun. Pero na-try ko nang magkaroon ng affiliate program sa isang skincare website. Kaya alam ko. At sinishare ko sa inyo para hindi lang yung YouTube ads or yung monetization sa YouTube yung inyong asahan. At ayun, sana nakatulong naman ako sa inyo. Yun na yung pinaka-last. Sorry guys, 3 lang yung akin nabigay. Dahil sa tagal kong nag-YouTube, ilan taon na ba ako nag-YouTube dito sa channel ko? Parang 3 years na. Yun pa lang po yung alam kong way kung paano kumita. Kahit na small YouTuber ka pa lang. So, ayan guys, gusto ko lang sabihin na huwag kayong mawawala ng pag-asa. Fighting! Yan, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Lahat naman nag-uumpisa sa pagiging maliit, konti, ganyan. Nag-uumpisa sa ibaba. And little by little, step by step, pupunta ka rin dyan. Makakamit mo din yung pangarap mo. Maging big time YouTuber. Wow! Mga million subscribers. Ako naman, kahit 100k subscribers na. May kaya naman. Wala na akong masabi. Ayun, naniniwala ako sa inyo. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. At sana may natutunan kayo dito sa aking video. Kahit na puro kaharutan ako ngayon. No? Sana nag-enjoy kayo at natutunan kayo. Comment down below naman guys yung mga merong pang alam kung paano kumita yung mga small YouTubers natin dyan. Para matulungan natin sila. Dapat nagtutulungan tayo pataas para pare-parehas tayong maging successful kahit na pakonti-konti or dahan-dahan lang yung ating pag-angat. At least nagagawa natin yon in a good way at nakakapagtulungan tayo. Kaya ikaw, kung meron kang alam pa na hindi ko nabanggit dito sa aking video, comment down below mo para malaman ko din dahil yung 3 lang na yan ang alam ko. Ayun lang guys, wala na akong sinasabi na sa tingin ko'y mapupunta pa sa ikagaganda ng bayan. Charot! Tatapusin ko na itong video na to. Sana nag-enjoy kayo dyan. Don't forget to like this video, subscribe to my channel, and click the bell button to get notified every time I post new videos. Thank you for watching and see you on my next video. Bye guys! Mwah!